So ngayon ang aming day 2, November 11, 2018. Kami ngayon sa Philippine Eagle Center at ang entrance fee ay 5 pesos sa adult, sa senior 3 pesos tsaka sa child 3 pesos lang. Nilalakaran natin kanina na mapuno ganun, ay entrance pa lang pala siya ng Philippine Eagle. At ito na talaga yung daanan. Foundation 7. So guys, yung 5 pesos pala na entrance fee kanina, I think it's an environmental fee sa dinaanan natin kanina. And ngayon, dito sa Philippine Eagle Center, may ibang entrance fee. So, ito ganito. Yan, ang adult ay 150. Youth na ages 4 to 18, 100 lang. So, 100 pesos lang entrance ko. By the way, yung senior citizen pala ay 20% off. Siyempre naman. Ay, sorry. Kailangan daw natin mag-hand sanitizer. Dahil baka may mga bacteria tayong baon. Let's go! So, ayan siya. First touch. So, ayan, malapitan. Mayroon pa iba dito. Ayan o, nag-iingay siya. Ginatawa na. Bakit inay-inay ka? Hindi kita chismisan na. Ginatawa na. Ang cute mag-isa, ayan o. Talaga. So, ang pangalan pala nito ay gray-headed fishing eagle. Ito naman ay si Sinag. So, hatched siya noong December 7, 2015. So, ilang taon pa lang yan. Sorry, hindi nag-ayan. And then, origin niya ay dito sa Philippine Eagle Center. Tapos, adopted by Philippine Airlines. Ang pangalan naman yan ay Brahmini Kite. Ayan o. Baby pa lang po siya. Ang height niya po ay... Ang pangalan naman yan ay Kuli. Isa siyang Philippine Serpent Eagle. So, ayan ay isang lalaki. Yan. So, yan naman si Bughaw. Yan. Hi, Bughaw. So, ayan naman ay si Fighter. Ayan. Adopted by Uy Masuy Wine Factory. At ang origin niya ay Davao Oriental. Nagpunta siya dito ng 2011. So, ayan naman si Vigo. At 8 years old na siya, guys. Galit ka. Ay, hata! Ayun o, ayun o. Nagagalit siya. Nagpapaano? Ay, o, nagpapasikat lang siya. Nagpapasikat lang yun. Fine, fine. O, ayan. Ang galing naman. Galing ko yun. Tingnan niya siya, ayan o. Pumba. Ito siya. Pumba o pumba pangalan. Oink, oink. Ayan. Ang cute na hairstyle niya, in fairness. Pumba. Nabidyohan ko ba? Ayan siya, o. Marami pang actually makikita ang mga animals. Pero, hindi ko na sila. Lahat binidyohan. Ito yung iba. Tingnan niya to. Ayan. Ang tawag dyan ay long-tailed macaque. Paano basahin yun? Charang! Ayan nga sila. They are really long-tailed. Ayan.
Hi, so ayan, habalik na tayo dito sa palabas. And, ayun, feeling ko sulit naman yung bayad na entrance fee. Ay, may mga fish, tingnan. Ayan, may water lily, tapos ito yung mga fish. So, ito na yung turon nila. Sabi yung durian. Na honey coated. Pag hindi mo maamoy yung amoy niyang amoy durian, ang sarap niya. Hi guys, nandito kami ngayon sa Malagos Garden Chuchu. At ngayon ay bumibili sila ng dark chocolate. And I believe yun yung mabili dito or famous ng kanilang Malagos chocolate. Ayan. Hi, so ngayon ay magte-taste test tayo nitong kanilang Malagos chocolate. Itong 65% dark chocolate. Meron silang 72% at 85%. So tikman na natin kung alin ang 65%. Oh, hati tayo si Tayo. Sige, kuha na lang. Ito yung 65%. Okay lang ba? Normal yung dark chocolate. Hindi masyado mabait. Kasi ganti sila agad ang taste. Sakto lang. 72%. Mabait? Normal lang. Sa gitna. Gitna. Hindi masyado mabait. Ano? 85%. I'll go for this, 72. Ngayon naman ay i-taste test natin itong chocolate na the Blaya ice cream for 75 pesos. Ang sarap niya! Ang sarap! Tapos may ano pa, sabi mo, Lola? Ang maganda pa, may buo-buo pa siyang chocolate. Nakikita niyo ba? Wait lang, kukuha ako. Ayun! Buong-buo. Nakikita niyo ba? Ayun guys, may buo siya. Yung mga dark-dark dyan. Kahit na may pagka-pait siya, ang sarap pa din. Yun lang masasabi ko, sobrang sarap. State your honest review. Tablet yung pait. Masarap no kahit na may pagkapait siya. Yummy. Tableya. Next naman, Ate Jocelyn. Tableya ice cream po. Oh, kanino daw yan? Diba may buo-buo pa siyang ano? Sarap niya. In short, sobrang sarap talaga ito. Ah, in. Dark chocolate. Naglalaban yung pait at tamis, pero sa ganun, ang sarap. Hindi ako mahilig sa chocolate na matamis. Walang nangingibabaw. Same lang. Next flavor ay mango cheese sublime. Mas masarap yan. Ito ay 75 pesos naman. Ang sarap ng mango, pero mas bet ko tong tableya. So yan, nagpicture lang kami doon sa Malagos Garden Resort. At pauwi na rin kami, pabalik na kami sa van para marami pa kaming mapuntahan. So, hindi na kami pumasok dito. Dahil, yun na sobrang yung time tawag dito, mamaya pasusahan naman yung oras, diba? Kaya hindi na lang namin tinuloy. By the way, yung entrance fee pala ay 650 kapag kasama yung buffet and 300 kapag walang buffet. As in, tour ka lang dun sa loob. Tapos, 10:30 yung bird show nila. And then, at 2 PM naman yung animal show ata. So, yun. See you on our next destination. So, babalik na tayo sa van. Nandito na kami ngayon sa Seoul Orchids. Na kung saan, maraming orchids. Ano, bibilaan mo lang ko. Ano? Ayan, sobrang dami. Tingnan nyo. Yan. May mga yellow. May mga purple. Yan. Yan, ang dadami. Yung presyo nila, depende sa laki. May mga tag 1,500, may tag 1,000. So, yan, depende na lang sa inyo. Yan, sobrang laki ng plantation ng orchids dito, grabe.
By the way, the entrance fee is 50 pesos lang. Fee. Andito ulit kami sa Penong dahil sobrang sarap talaga ng pagkain nila dito. The best yung chicken nila, yun yung natikman ko kagabi. Diba? The best? Yeah. Basta barbecue. Basta barbecue, Penos na. Kaya kung pupunta kayo sa Davao, tapos gusto nyo lang makakainan, ayan, Penos talaga, the best. Grabe. Kaya, yun, kain muna kami! Parang mamang inasal siya kasi only rice, tapos chicken barbecue din. Kaya, yun. Hi guys, pabalik na ako dun sa van. At ngayon naman ay pupunta kami sa Eden Garden Resort ba nun? O Eden Park? Anong tawag dun, te? Eden Park, yung gawa ko ng Eden. Eden Park. So, ayun yung Penongs. Bye, Penongs. Sobrang sad ng manok nyo. Ayan. Sa labas kaya hindi kami makapag recreational activities, so hindi na kami tutuloy dito sa Eden Nature Park, sayang. Pero if ever na magbabayad naman kami ng entrance fee, ayan, lakad-lakad lang kasi nga naulan kaya hindi makapag picture ng ayos. Yun nga, kapag naulan i-stop nila yung operational ng rides, so sayang. Mag-skyrider and skycycle combo sana kami. Pero yun. Kulang alam. Parang walang yata. So yun. Better luck next time. Never na mag-zipline kami. Ayan yung view. Ay. Ayan. City view. Sabi ko nga kung pwede isama yung ayan siya. Ano doon sa loob. Itong mga bar na ayan, Angka Bar, Creamy Durian Bar, Mango Bar, Marang Bar, Choco Durian, Mangosteen, Durian Nuggets Bar, Durian Caramel, Creamy Durian Choco Bar. Ito ayan ba ng pinag-aiba niyan? Ang brown. Marami dito sa bar, pero that's 45. Binigyan ako ganito. Andito na ulit kami sa van, and ayun, wala pa sila kasi bumibili pa sila, nga lang naabutan sila ng maraming tao kasi may ilang bus yan, isa, dalawa, tatlo, apat na bus na mga turista rin ata. Yan, mamimili din ng pasalubong kaya sobrang punong-puno na siguro sa loob. At nandito nga kayo, nandito nga kami ulit sa apo ni Lola. Yan, dito sa apo ni Lola. So, durian delicacies. So, yun. Mostly, yung mga binibenta sa loob ay durian candy, durian chocolate. Chocolate ba yun o bar? Basta mga ganun. Tapos, mga mangustin, ganun. Kaya may isa pa kaming pupuntahan na bilihan din ng pasalubong. Pero feeling kong bibiling ko na nandun yung mga t-shirt. Pampasalubong. Kasi dyan sa apo ni Lola, hindi ako nagtanong eh. Baka kasi mahal. Good thing, ang apo ni Lola ay tumatanggap din sila ng mga debit cards. So, if hindi kayo cash person, ayun, tumatanggap sila ng card para i-swipe, swipe na lang. Tagal nyo kasi. May picture kaya yung hinawak na ulit. So, nandito na tayo ngayon sa Crocodile Park. Water. Okay. So, yun, hindi ulit kami pumasok sa loob kasi ang entrance niya ay 300 pesos. Tapos, ang gagawin mo lang sa loob, papasok ka lang, tapos picture-picture, ganun-ganun. And, katulad nung kanina, sa nangyari sa Malabos Garden Resort, imbis na pinang-entrance kin namin, pagkakain na lang ulit namin. So, may dark chocolate sila dito. So, ito yung sinasabi kong dark chocolate. Dark chocolate. Ito.
Chocolate din yung Danao. Okay, may free taste sila. Pagpapaitan mo na yung meron. Pagpapait man to. Yan, umorder sila ng hot choco. Ako naman ay magka-cold chocolate ako. Yan dyan. So, Hidden Valley Criollo. Mestizo, hot and cold chocolate drink for sale. Ito yung binili namin. Hidden Valley Criollo Mestizo with goat's milk. Choco milk. So, ayan siya. Taste test na natin. Maasim nga. Dahil siguro sa goat's milk. Pero malalas naman pa rin chocolate, dark chocolate. Ano buo? Ayan, available din dito yung Mount Apo Civet Coffee. So, ayan, ayun yung kinakain niya din. Pag naging poop niya, ayan, hinuhugasan, i-dry sa sun, ayan, polishing, sorting, roasting, and then ayan na, Mount Apo Civet Coffee finished product. And magkano yung per cup nila? So, $2.50 daw ang per cup ng Civet Coffee. So, if you wanna try, ayan, punta lang kayo dito. So, ngayon, ay itatay namin yung Civet Coffee, itatay namin. Kaya nag-ambagan kami ng tag-50. Tapos isa pang 50 para kay mama. So, isang cup lang yung bibili namin. Matikman lang. Ito ganun. Na. Bigyan nyo na lang ng sampu. Let's try the Civet. Joke lang. The Mount Apo. Mount Apo Civet Coffee. Let's try na natin yung Civet Coffee. Available po yung Civet Coffee. Isang cup. Ito po. Itikot na natin. Marami mo, ha? Mas marami po. Sige po. Okay. So, advice ni kuya na i-take out na lang daw yung Civet Coffee kasi mas madami daw siya pag naka-take out kaysa sa naka-dine in na small amount lang sa isang cup. So, sabi niya, i-take out daw. Si-serve niya within 3 minutes. So, now, itatry naman natin itong... Nakatilan mo naman ako. I'm sorry. Itong empanada na... Empanada? Na 25 pesos lang. Masarap niya. Masarap daw. Ano lang ako? Tapos, beef. May kasamang hot sauce. So, konti lang. Try na natin. Makita sa video. Akala ko ketchup pa. Kaya dinamihan ko. Masarap. Masarap nga. Excited ako tumikim. Masarap pag ganito. Oo nga. Isa-isa bago inumin. Nakakamdaman ko yung happy birthday ko bukas. Magpapapremyo ako. Tatlong chocolate. Sa aking mga cousins. Ang tawag doon? Challenge. Itong ano na to? Ito. Nahihirapan sila ubusin kasi maasim. Try natin. Ay. Ganon. So, paunahan silang tatlo. At ang mauka-una, may prize! Game na tayo! Ready? Get set! Cheers! Okay! May nanalo na! Siya! Ayan po yung mga reaction nila. Winner! Happy Lens! Naubo po sila. Ganun po talaga yung lasa niya. With goats. With goats. With goats milk. And the winner is... Naubos nilang dalawa. Siya hindi pa. Ang dami pa. And the winner of the chocolate! Asan na? Ayaw niya mag-focus. Chocolate de Mindanao goes to Ate Len! And that's the end of my challenge! Dito na ulit kami sa van. At saan po tayo next, kuya? Aldivinco. At yun po yung bilihan ng souvenirs. So, ayan. See you there! Aldivinco ba? Aldivinco. So, ayan. Bilihan siya ng mga souvenir. Ayan, masalubong. Ayan. Tapos, dito naman sa harap ng Aldivinco. Nandito ang Ateneo de Davao. Ang Ateneo Davao tour ba? So, ayan. Ay, hindi pala yun. Iba pala to. Ito pala. Ito, ayan. Ateneo de Davao University. Ayan. So ngayon ay papasok na tayo sa loob at magtitingin tayo kung ano mabibili natin. And guess what? 1K lang ang dala kong pera na cash. So, tingnan.
natin kung ano bibili natin sa 1K. Ganyan yung mga hanap ng sister ko, mga parang balabal. Ang gandang costume na ito pag may buwan ng wika, o, ganyan. Diba? Ang ganda. So, ngayon, sumusundan ko na sila, mami. Saan sila bibili ng t-shirt? Saan kayo? Ay, kasi ako din nila eh. Ayan na. Tapos, ano sa sis? 4:30. Mga 4:29 na yan. 4:29. So, ayan, paghapon, nag-start na sila mag-setup dahil paggabi daw ay may parang night kainan. Ganun. So, ayan. May pa-chicken ball. Chicken ball ba yan? Tapos, nagpaluto na ako ng isa. So, ayun. Ano yung kinakain nyo, miss? Ball. Ano? Fishball. Fishball. Bilog ang fishball. So, taste test ng fishball. Anong lasa, miss? Okay lang. So, si ate po naman ay bumili ng cheesecake. So, maglagay ka ng sauce. Ito, may chop. Ay, powder pala to. Cheese powder, oh. Wow, ang galing. May pa-cheese powder, oh. Oh, tapos lagyan mo din ng ketchup. Ay, langhang pala. So, ayan. So, ito ay isaw. 5 pesos. 5 pesos lang isang steak. May kasama ng sauce. Depende pa sa inyo kung mahanghang or matamis. So, let's eat. Let's try. Ang sarap ng sauce. Hindi siya masyado matamis. Sakto lang. Dahil lang na ito, mama. I know. Cute to. May mga matchas and others. Ito namang binili ko ngayon ay dynamite and cheese. 3.20. So, ayan. May iba pa silang panila. Oh, wait. So, ayan. May chicken fried dumplings. May mga parang buchi. Ayan. May ube. Activated charcoal buchi. May cheese. May Nutella. Ayan. Kagardo na. Oiliness na tayo. Dahil sa mga usok-usok sa labas. So, ngayon, pabalik na ulit kami sa van. Dahil tapos na kami kumain at mag-take out ng kakainin. Ayan, naghahanap si ate ko ng basurahan dahil sa kanyang pinagkainan. So, yun. After, ay, neto, ay, tired. Balik na kami dun sa pinag-i-stayan namin para makapagpahinga na dahil sobrang full load ang araw natin. So, from Advinco, ay Aldevinco pala. From Aldevinco, parang 30 minutes above yung biyahe dahil medyo traffic daw. Ayan. Yung Aldevinco, ayan, ay tapat daw ng Marco Polo. So, parang itong pinuntahan namin, parang siyang Makati. So, tingnan nyo, ayan, may mga bank doon. So, ayan. Tapos ngayon, pabalik na tayo. Ayan daw yung pinakaluma nilang mall. Victoria Plaza. So, ito yung isa, Abriza Mall and Ayala Mall. Robinson, salita. Ayan, dito na kami. Ayan, ang dami kong bit-bit. Oo naman. Si Ate Len ba? Bakit? Ay, so ito na, papunta kami sa aming later hands. Walang mga lugo. Hindi kasi ako naka-tripod. So, ang dami ko pang bit-bit. Ayan, dito na kami tumitira. Welcome to Stella. Davao Backpackers.